Digital nature. Hamon sa makabagong henerasyon. Kung ating pagmasdan ang ating kapaligiran, talagang ang Diyos ay lubos na makapangyarihan. Nakamamanghang mga bagay ating matutuklasan na nagbibigay kulay sa ating karanasan. Panahong nagdaan kasabay ang pagbabago na nagdadalang tao sa teknolohiya ng mundo. Tanging pangangailangan ang nag-udyok dito upang maisilang ang gusto at uso. Nooy laging namumutawi sa bibig ng lolo at lola. mala isung kalikasan na di abot tanaw sa mata. Ngunit, nang iniluwal ang gadget na supling ng teknolohiya Karilagan ng kalikasan sa virtual sukdulang makikita. Oo nga't andito sa digital na henerasyon tayo. computer at teknolohiya ang katuwang sa trabaho. Data Datapuat ang kalikasan ay nagsalalay pa rin sa tao. Pag-aarugay kailangan upang mapanatili ito. Kasaganang dulot sa makabagong embensyon laptop at cellphone ay naging instrumento ng komunikasyon. Pakikipag-ugnayan at kumustahan madali na ngayon. Napagaan ang trabaho sa lahat ng profesyon. Nooy tanging panukat lang ang daladala ng inhenero. Ngayon, software applications ang gamit sa laptop na karehistro. Mas lalong pinaigting nang dumating si COVID sa mundo. Mga transaksyon sa Google, Zoom, at MS Teams tumutungo. Ikaw, ako, tayong lahat ay dapat matuto. Maging mapagmatsyag sa mga pagbabago. Video chat, email, social media, lahat yan gamitin mo. Isang click mo lang konektado ka na sa buong mundo. Kaakibat sa digitalisasyon na ang lahat ay magtanda. Negatibong epekto nito'y nararapat na itama. Mga hamon sa buhay ay di dapat mabahala. Tularan ng Boy Scout na aktibo at laging handa.